Purba kayo. First time to see you. Mga kabuktuhan ng Kristo Jesus, Amen. Ano itong paagi nga maging mamalipay kita? Tinuod nga kalipayan. Nga tinuod nga kinabuhi, malipayon nga kinabuhi. Dida itong santos nga kasuratan, ang mga Gospels, nasiring isang Pablo, nasiring ni San Pablo, yan nga Gospel. Yan Gospel. San Pablo na yan. Nasiring niya, awala ka lang ito, siguro ito ang Gospel. Nasiring nga, kamu na mga tao, pastilang ayaw kan kamo, padayon ng pagtinabod, hindi nga kalibutan. Wala hilip pulos. Di ba ruman kamu himpaghangad nga tuha langit? Amit ang siri, no? Alit Biblia. Kasagaran talaga kita kalibutan ng atong dudumdum na tanan. Basil na mabuhay kita kalibutan, di makita din magamot. Pero that's it. Di dahan Old Testament, may itong istoryan ni Sodom at Gomorrah, diin ang Diyos dahan iya kasinahan mga tao nga nalapos sa kalangitan ng iyang mga sala, nagsumat iya nga doon 170 nga kababayan, pero hindi nagpilhim sa babae, asawa ni Lot. Instruction niya na sila nga, akong pauranan na sila ang Diyos. Pauranan ko ang Sodom at Gomorrahin kalayo ng asupre. Instruction kayo mo, kau nga babae ka, inin ayaw liligi. Padayon, abanti, ayaw ko liligi. Liligi. Atras. Samtala susunog, ito natutunaw, ito Sodom at Gomorrah. So that's it. Pero waray man pagkakapugong ang babae nga asawa ni Lot, lilihi iya. Kaya nababalakan iya, ni mga ni pagdada niya mga bulawan, mga anarios, mga kwintas, ato pa niya mga magtahom ng mga bado, ato pa katanan na niya mga butang, mag-upay. Lilihi iya. So, ano na buhay iya? Nahimuhiyang na asin. No? Basta liwat nga, storya Old Testament, mga tao liwat nga wari, nasusuyotan, kaburuton ng Diyos, nakatira, nagreklamo, samtang nagbabaktas, utipakat sa promise lang. Ini ang kasihan Diyos, ipadarin mga halas, pinamamatay ka tayo mga tao. So, pagkita ng mga tao nga, ikakdamon ka mamatay, kinabi ka Moises, pangalan pasaylan Diyos. Tamos, ating instruction ng Diyos, sige, pagtukod din, imuhin halas-halas, tukod din, pinbukid. Inuman nga makita, matukod nga niyan halas, kumital ito nga gitukod ka halas-halas, tukod ni Moises, mabubuhi. Amot na nilabot. Inuman na ito ko, nga na kulaw, kita ka Tuhan, nahangad ka Tuhan, tiduk, hindi mo nga halas-halas ni Moises, nabubuhi. Last example, nangingis na San Pedro. Ngan, amit, tukimita yung tao, ti padaraon, madaan ila sa kayan. Waray kilala ka Jesus, siniring naman ni San Pedro. Ginoo, kung ikaw mag-ito, lalakat sa babuhang tubig, tungot ti kadaking paglakat sa badahin, asiring man ang Ginoo. Sige, pwede, lakat. Dinmugsog magod San Pedro, ang lalakat ang babuhang tubig. Pero linmingi hiya, nabalakay yan mga umatol, mga balod, nga magkusog na hangin, nagtikang hiya yung pagkalunod. Ang ito, mga tao, mga kapugtuhan,
kabuktuan, ini nga mga klase ng example, amo kita ito. Derbi kita tigkamo din nga kalibutan, nga luhaan. Hindi kita ibabal paghangad. Nga to sa Diyos at halangin. So, mga kabuktuan, sana kita itong focus, samtang hindi kita buhay kalibutan, we have to focus God. Iyagunit ang tanan. Basi ka maging malipay kalibutan, basi ka inin malipay din kinabuhi kalibutan, bisa pa kalibutan, malipayon ka. Focus on God. So, amin ito mga kabuklan ng Christ Jesus, inin pakiantin kalugalingon, bisag ka ng sisilimbahon, mga kabuktuan, dili hapon pakita, di lagi hapon kita na focus to God. Kaya amin aton pagsisimba, aton pinangangaro, mga kudanon, mga butang. Dili kita pinangangaro about our salvation, about our life, about our soul. Dili manggod. Aton na kasagaran na pinangangaro. Gusto lang, hindi pala kaya hindi sakit ko abiton. I ask them, ano tiyo pagkanhi? Kaya sa manangaro sila. Kaya kalau nila po basta ilang mga anak kan. Born siya, lagi na pag-success for nila. Business, damo na. So, that's it mga kabuktuan ng Christ Jesus. Inin, talaga kita na-focus on God din. Talaga, kamu, kita ako mismo, nahulog pa kita yung pag tinamo din yung kalibutan nga. Kung hindi na kalibutan, hindi na aton light, hindi na aton na kaakit aton na lugar. Diri man, naisistil kita hindi kalibutan, diri man pwede. Diyos na magbubuot, there is another life forever. Naging kita dito, magiging malipayon. Pero para aton enough na inikalibutan, happy na kita kalibutan, mga kabuktuan, di dapat kita kanyan aton panghula. We have to focus on God, focus on Him. And second thing, focus our salvation, your salvation. Amit nila mga kabuktuan, ito dapat natin tumanong sa buhay pa kita. Mamay ka man lang, pero imo edad, 60, 70, 80, tapos, putsita ng edad, di asa lagi hapon ka. Dili ka na ba, kinabuhi, asa lagi hapon. Bisan ko gitalwas kanahan mga dugo ni Yesu Kristo. Tapos, nagpapabiling ka lagi hapon as is, status quo. Mga kabuktan ng Kristo Jesus, ayaw kita pag pinamatik Yawa. Yawa is real. Dili ya kinikita, pero is real. Sugad niya, dili kita nakikita hangin, pero nato kita banda hangin. Among ihapon, Yawa. Di nato kinikita Yawa, pero He's there to deceive us. Kan nato kita iya, can we invite Him to our families? Asit ka matuuran, mga kabuktor ng Kristiyan. How can you be happy kung aton pamamatian nila iton kalibutan ng mga butang? This is not our place. We are strangers to this world. Adi kita malabay na kita, strangers talaga kita, mga pilgrims na kita, mga tao kalibutan. We have to accept that we are pilgrims. We insist on ourselves. Ang may problema sa ginabi. So, how can you be happy? Mga kabuktuan ng Kristo Jesus, inin atong kinabuhi, dapat na talaga kita, mangindano ka talaga. Ayaw kita ko-insist atong kalagarin. Paano kita makakabangkita sa kinabuhi? Paano? Talaga, para hapon, there is no other way. Istorya kami dito sa aton, amang dito sa Pao. Ini nga korupsyon, nga mistiring ko, nasa nga, asa na kahit, padari, dinit ko, hindi asa na lang ito. Nga nabukas, maniniwat, asa na ito.
I did not anymore pag-abati natin mga mga pakiyan na iya kay there's the way talaga ganyan niya. Asa iya ay una-una asa rin corruption talaga nakaupa sa aton sarapit sa ubos lang. There is a way to get out of it. Kung disiplinahan natin kalugaring yun. Kung talaga kaluyang mo, then you successful ka. So makabugtan na si Jesus, inin angay na tubuhaton, amo ito, focus on God. Iyalah, ipabubot atong kalugaring. Ito na nabo, diri, talaga diri. Kasi kaya naman si ate, yan na ako, okay na ako. Okay na. Pero pagkawas na itong purtahan, diretso kakawaton, ini nga pulong na rin matian, tikanghan Diyos. Mga kabugtang Diyos ito. Kaya di man kita disiplinado talaga. Iaran na kita kalibutan. Mga kabugtuan, there is another life. Talaga may da. So, ibalo kita paghangad. Ibalo kita paghangad nito sa Diyos. Ay kamaraka, ay kahadlok. Namamalaka ka because of your sin. Namamalaka ka dala kay inin natatahuban imo kalab ito imo mga sala. Sa dili ka na improve imo kinamo spiritual. Dili ka na upay, dili ka happy talaga. Kay itong imo sisimba itong maraot. Kaya mo maupay, atong kinabuhi, ay maupay nga panunahuna o maraot sa panunahuna. Kaya mo maupay kahit panunahuna, ay maupay base, ang maupay adain. Kung maupay na rin mo nahuna, pero ni maramang kabugtan ng Krisis, maupay matin kasing-kasing, maupay abak. Timpan, dasul na hula-hula nga, mag-upay na kaupay imo kinabuhi, mga balatian, talaga mag-upay imo. Ito mo bukas ka dawa, happy ka talaga. Pero kung marawa din, yung nahula, pero mo bukas na adlaw, talaga, ay, titi ka. Makuri ito. Pag binasaan na, bukas mo kinabuhi. Nailog ka ito. Nailog ka na, kaya saman. Pagtuo. You're not happy. I'm sure you're not happy. Then that's it. Na-insistent kita na, okay na ito. Kalibutan ng mga butang. So, mga kabuktan ng Jesus, inin pag-uhat mo na una. Pagtingin. Pagkitahit imo kinabuhi. How is your life? Are you really happy? Ito ni Mr. Plasidya na nagtitinamod ka. Ano may ito mga butang nga makaputubugos sa kalibutan tapos pagkatapos-tapusan hindi ko wala bang madadarat. Kung imo ito nga mga butang nga imo talaga imo ito, tigda da ito nga imo lugnanan, pero diri man wala man kinanay kalibutan wala ring dara. So gawas sa kalibutan wala ring dara. Ayo siring nga ubusin mo na kung imo na diri wala nimo talaga. Di talaga diri kita na nakikarikungas, di talaga kilalang may Diyos. Ambot ko kay ano, we see, we hear mass, we study, but actually, harupapaw, di talaga kita nagsusunod kaburuto ng Diyos. I ask you now, can you memorize the 10 Commandments? Hala daw. And why you nakaka-memorize 10 Commandments? Hoy! Ano? You can feel paraot. How can you be happy kung dili ka mamati Diyos? Ang Diyos na makakahatag natin kalipan. Ang Diyos na dapat mahal salvation. Hiyagod lang wala iba. Gusto na.